Okay, nag-request si Papa na paborito niyang kangkong with tofu and fried pork. And then, ito with tomato siya, kailangan wala siyang seeds. So, prito ito at saka yan. Ngayon, igigisa ko na siya sa garlic and onions. And these are the spices na ginamit ko tsaka yung mga sauce. So, right now, I'm frying the garlic. Ang laki ng kawa ko pang buong community. Ulam ni Doc ng 1 linggo. Okay? So once you put the garlic and the onions, ayan. Gigisa ko na yung kamatis. Make sure wala siyang buto kasi matubig. Sabi ni Mama di matubig tayo. Kaya dapat wala siyang buto. Ayan siya. Thanks Nora sa kangkong. Yung napakaraming kangkong. Okay. And then, so once it's done cooking, ilalagay natin yung tofu tsaka pork at tsaka yung kangkong. So kangkong muna pala. And then the rest we can just put all together. And then, that's it. Simple as that. Thank you. Ayan, kakain na yung mag-ama ko. Parehong gutom. Parehong gutom sila. Yan, Smells good, right? Yan, si Kiko. Alright. Alright, and then, yan na siya, Okay, naluto ko na siya. Here, I have to say something. Anyway, ito yung ginamit ko na brand niya. Pero dapat yung black beans, ganitong brand din ang kunin nyo. Ginamit ko iba hindi ko masyadong type. Mas maganda yung ito, yung may spicy chili, crisp, at saka yung may black beans chili. Yun ang nilagay ko dyan. Kulang daw sa anghang sabi ni Doc. Kaya yan, lalagyan naman niya. Patagdagan ko na lang. Lalagdagan na lang, but not too much, okay? Okay. Okay, thank you. Sarap-sarap. Yeah. Para sa mga